shocks. Traffic. How's it going, bros? This is your boy Borge Khalifa, isang motovlogger dito sa Tagbilaran City, Bohol. Whew. So, before ako mag-start sa vlog ko, gusto ko munang magpasalamat. Nakagulat ka ate ah. Take two. Before this vlog start, I just want to thank you all kasi road to 2K subscribers na tayo, no? So, dahil po sa inyo, no, sa pagsusuporta nyo sa Borge Khalifa Motovlog at saka sa pag-subscribe. So, sa mga bago pa sa channel ko, huwag nyo kalimutan mag-like, mag-share at saka mag-subscribe. Thank you. Maraming salamat po. So, you know the drill, no? Bago tayo mag-start, roll the intro. For today's vlog, may pupuntahan tayo, no, isang shop, decal shop. Known na din itong shop na to dito sa Bohol, no, kasi dahil sa good service, good quality at saka mura lang din yung mga decals niya, no. Kaya dinadayo siya, sadyang pinupuntahan talaga siya ng mga motorista, no. So sakto din pupunta tayo doon kasi may pinagawa ako na sticker, bros, no, sa ating Borge Khalifa sticker, no. So may mabibigay na tayong sticker sa mga subscriber natin at sa mga nakikita natin sa daan. So ang pangalan po ng shop nito is Just Decals. Decals or decals? I don't know how to pronounce that shit. Alright, here at Junction. Dito ako dumaan nung last vlog ko, if natandaan niyo. So shoutout nga pala sa owner ng Just Decals, no, si Boss Jasper. Shoutout to you, boss. Ifilig kayo ng mga gaming, meron din siyang channel sa Facebook, Jasper Gaming. Paki-search na lang at paki-follow po yung page niya. Ifilig kayo sa mga PUBG, Valorant, etc., CSGO. Pa-support naman sa page niya, mga bros. But don't worry, no, yung shop nila is madali lang puntahan kasi nakikita siya sa Google Maps eh. I-search nyo na lang sa Google Map. Google, I don't know. Andito na tayo sa Dawis. Time check, it's malapit ng mag 6 or I think 5:30 na. Malapit na tayo, mga bros. Dito yun banda eh. Actually, siya yung nagkakabit ng ano ko dati, yung dito sticker, ano tawag dito, visor ng motor ko, siya yung nagkabit. I think that was 3 years ago. Tapos ngayon tinanggal ko na kasi nagsawa na ako eh. Tsaka na-realize ko din pag nag-top speed ako, wala akong makikita, kaya tinanggal ko na lang. Pero maganda yung gawa niya, solid talaga, promise. Trust me on this, bros. Kaya sa kanya ako nagpagawa ng sticker kasi alam ko yung quality niya. Dito may shop dito, tapos straight pa dito. Alright. Pero mo tana are ba ila Jasper kana mo mag sticker? Amo kaila? Di yun dito eh. Asa dapat ila ka Jasper, boss? Are sudah na eh. Salamat. Ito, natatandaan ko na tong road na to. Tagal na din kasi yun eh. 3 years ata o 4 years ago, I'm not sure. Oo, dito yun. Dito. Mali. Ayo. Boss. Nilapas o gamay, boss. Taon-taon na po ito eh, murag 3 years ago, I'm sure to, 4 years. Si Boss Jasper. Ini siya, 62 pesos man eh. Oo. Ano ko ipagpini mo kanisa, para imuhan eh, reflectorize mo siya. Oh, wow, lami kayo eh. Salamat kay boss ha. So, para sa atong mga viewers pa, ako lang pag-interview no para makibawat sa imong mga services kay pang offer. Kani nga ni full set.
reflectorized man na siya, 2.5 ni siya. Free na ang taod, full customization. So kuha ni siya no sa motor smash. Smash ni. Smash. Unya mga ni kaning mga dirt bike. 1819 depende sa kanang na may uban good nga mga XR nga gipang customize na site ang dire. So additional na 18 to 19 na ang price ana sa ordinary. Then if mag-reflectorize kanang mo range na ta from 29 to 3K na. Okay. Pero suggest gid ko mas nindot gid ang reflectorized sticker kay naagi siya brand. 3M ang brand. 3M ang brand. Oo. Hindot ito ng 3M mo na yung nakuan nga. So mo customize para mga stock nga decals ba? Sa mga motor. Now, ga-work pa ko ang Raider Reborn na ko'y stock nga decals ana. Template man gud na. Ang Raider na ko'y stock nga sticker. Ga sige pa ko pangita lagi og asa ko makasukod og smash nga stock mga stock gud nga kuan. Okay. Kuan po no kanang mo trabaho po kag mga 4 wheels. Actually na ako gi-post kwanto kanang Philippine Ports Authority. Nga sakyanan sa ilang issued nga sakyanan. Ya, butangag nay police. Cut out hinoon to siya pero ang gigamit na ko adto 3M gyapon nga reflectorize. Okay. Sige, salamat kaayo. So kay buwan mo asa mo dong no? Ari ni Just Decals kay buwan mo. Aris Dawis. Ma-search din sa Google Maps so dali ra nito doon. Nani siya ay gaming channel no? Jasper Gaming sa Facebook. Palihog og support. Support local. Hi guys. Yeah, boss. Morto, salamat kayo. Let's go. Salamat. Alright, nakuha na natin yung Burj Khalifa sticker natin. Excited na akong ibigay to sa mga subscribers natin, no? Or mga ka-motorista dyan sa daan. So maraming salamat sa Just Decals. Binigyan niya pa ako ng discount. Thank you so much, boss Jasper. Binigyan niya din ako ng reflectorized na sticker, no? For Burj Khalifa. Idol. Plano ko sana ngayon, hahabol ako dun sa Yamaha kasi may nanghihingi sa akin ng sticker, no? Ng Burj Khalifa. Yung mechanic kasi ng Yamaha nung nagpa-service ako doon, nakakilala sa atin. Kaya sabi ko, next time pagpunta ko dito, bibigyan kita ng sticker. So ayun, ngayong oras na to, close na ata yung Yamaha eh. So baka bukas na. So bukas ko na to i-continue tong motovlog ko, no? Nga pala bros, napapakita ko sa inyo yung mga finished products po ni Just Decals, no? So ito po yung mga finished products niya. The next day. Abot sana. 3, 2, 1. Go, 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 go! What is up mga bros? Bagong araw, bagong vlog na naman. So ito po yung continuation ko po sa vlog ko kahapon. Plano ko kasi kahapon, after magpa-print ng sticker sa Just Decals, pupunta ako ng Yamaha. Kaso wala nang oras kahapon kasi alas 6 na. Yung Yamaha magko-close 5:30 ata o 5. So ngayon pupunta tayo ng Dawis ulit, no? Pero sa ibang way tayo dadaan. Dito tayo dadaan sa Causeway. Grabe yung init ngayon mga bros. Akala ko ngayon rainy season, no? Pero grabe talaga init, parang summer. Ramdam na ramdam talaga yung climate change. Ang init! Time check, it's 1:39 ng afternoon. Grabe yung init mga bros. So sa mga nagpapa-shoutout po sa videos ko, mamaya mag-shoutout po ako. So stay tuned mga bros. Na tayo sa Yamaha Renless. Boss, may ngudto. Nasi Kwan? Ryan? Ryan ba? Wala sir. Si Tantan. Tantan. Stanley. Stanley? Oo. Okay, dito na tayo sa Yamaha Renless. So maghatag og sticker ninyo. Wala si Ryan, no? Absent siya. Day off niya ron? Ryan? Oo. Day off ron. Oh, siya magutoy na ngayon na ho, pero tagaan lang muna ho. Pila mo kabuka na eh? Unom. Unom? Unom si Ryan.
ka. Muanhin ta ko gapon ya. Close naman mo. Gawat lagi sa nimo. Ah. Gusto kira yung mata sa imo dai Wa. terus kalipay. Lagi nama tadi ya? Oh. Kalog lang ko ni Ryan ha. Ya, sa may Kisa may imong mga ipang greet ni mo diya. Okay ka bang greet diya? Eh, great ako sa mga awan. Great ako sa mga barkada dos Nabil. Oh. La simple, la kwan, la kirumax. Uy, pista bro sa Bell no. Pista na may disperas ron. Oh, disperas ugma pa pista. May pista daw lagi. Tantan or Stanley ako anay kababata sa una mo ning kaduha na sa una magduwa og mga tumbalata, mga lunsa. Tanan mangitag kauban mi ani. Morutan mo arin ako kay trabaho pa ko ha. Sige. Nama tadi ya? Ah, Boss Giovanni head ni sa ako ano ari no, head mechanic. Payong mo ari lang mo niya kay mayong mekaniko ni mo ni gayo sa motor ga tune up ug miagi. Makita mo niya ari mare. Oh. Nana ni kadong lagi. Unya gwapo dire ring Yamaha dire kay gamay rag tao ba. So di para sa uba Yamaha dire kay tao maglinya pa ka. Banyak mga aso ari mare. Salamat. Sige, boss. Alright mga bros, nabigay na natin yung sticker natin doon sa Yamaha Dreamless no. Unfortunately no, wala yung mechanic na nanghingi sa akin ng sticker. Day off niya ngayon daw, sabi ng kasama niya si Tantan o Stanley. So siya na lang daw yung magbibigay ng sticker pag nag-duty ulit siya. I think I'm gonna end this motovlog right here. Pero bago ko end, magsha-shoutout muna ako no. Kasi may nagpapa-shoutout sa atin eh. Teka, hanap lang ako ng masisulungan. Wow! CX-10R. Okay, dito tayo. Dito na tayo mag-shoutout no. May kodigo ako dito eh. Shoutout to 7th Gear Motovlog, aka Paulo Binangbang. Shoutout to Vaseline Boy, aka JP Timberlake. Shoutout to Will G Vlog. Shoutout to Frank Jix99, Frank Jix or Frank Gix, I'm not sure. Shoutout to April J Humawid. And most especially shoutout nga pala kay Vincent Entero no. Subscriber natin to from Maribuhok. So shoutout to you bro, ride safe always. Okay bro, so dito ko na po tatapusin. I hope nag-enjoy kayo at sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, please hit like and subscribe. So ride safe kayo palagi mga bros, ingat kayo lahat. Ugaling maghugas ng kamay at stay hydrated no kasi ang init ngayon. Respect to all, kita-kita na lang sa daan. This is Burj Khalifa signing off. Ride safe and peace out baby.